And hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, magandang araw, may buntag sa mga viewers. O labi na sa karon lang nakakita, may buntag. Ha? May buntag sir. Sige itong pamati. Saran ko ani ba? Isaran sa, Kaon. ano ba sa yung pamati eh? Lapad ang ulo niya. Ang ulo, Bugno kay kong singot. ang singot. Dili mo gawas, ang singot. Bigawas. Ang gawas, bro. Anong pamay na wala dyan? Sa pag yun? Or man niya. Marag ka na lang, maparebel lang. Oh, kanang luya kung kuan yang zero katulugon. Di din magawas ng kondisyon, kaya marag lami higda, anak. Payat-payat na ganito. Payat-payat. Oh, payat ko ani ba? Kapila na hilot sir? Nagsarap ko. Di, kisa ko karon na. Ikaduha na ni. Ganuhan balik ni Maniron. No? Sige. Dugay na to isa. Bugay na po siya. Sige. Sige mo balik ni. Diara Roa Street sa Banyo. Rojas Street. So ayan guys, shout out sa taga Rojas Street, Vigo City. Hello sa inyo ha. Nasa sa dre at tabangan ng mga ayon yung pamatay nun. Nadungog ba ninyo? No, walay kondisyon yun siya. No? Nalapasan siguro sa kaon o dugay na kakaon. Sige, so tabangan na to sa mga mamayo. Iyang ginapamatis karawasan, no? Siyempre, inubanan sa pag-ampos, Ginoo. Siyempre, tarang yung muduol dire, tabangan na itong mamayo, kutod sa tumahimo, o labing, aning kamo itong kita nga mamayo, kutod sa tumahimo, kay laikig natin ginapamatis karawasan, no? So, ayan, of course, mga karoon lang nakakita ng video, please subscribe, click lang bell button para updates ka kung nahilog matag-adlaw, comment, like, and share, shout out po sa mga Facebook friends, hello sa nyo no? Sa mga nagkasubaybay sa ko, sa mga top 3 countries viewers, United States, Indonesia, o Philippines. Thank you so much. O sa lahat po ng mga OFW. O ganun mga friends sa ko, doon na ko Facebook, Eric Hilot ang traditional. So ayan, maghilot ako guys. Shout out po sa inyo ha. Please po subscribe, no? God bless po. Love you guys. Sige, takala sir. Grabe ito sa sarap. Okay, tulog. Tama. Usus ka naman. Ha? Usus ka naman. Pabot. Okay. Okay na ka na? Ah,
Da! Tanawa. Nulap yung kwan. Nulap pa. Ang, Nulap pa kwarta. wala pa di ko ta. Kasi ito yung pangalan ko, sir. Na? Hmm? Na? Pangalan ko. Emerson. Emerson. Oh. Pagsapa dito ang natog sa mama.
Inom ka po ba? Ha? Inom ka? Kahit. Kalimutan ka na yun, inom ka. So, Uric acid, ulit. sugar, ha? Oh. Not rin sigarilyo inom, not rin soft drinks, coffee, juice, ha? Huwag kang mahubog. Ha? Huwag kang mahubog na inom. Kahit. Sahay, Okay. magtapok ang uric trip, ha? Ah.
Ayan. Kira? Ayan, pinahigdal sa akin na. Apras pa na sa pikas. Ayan, siguro ka-iko sa mga mana ba? Hindi ka alam talaga? Kaya ka sa mga talaga dito. Eh, ano lang sa akin, ibalin na rin. Ano lang sa studio. Pikas. Ayan.
suko ka. Pagbuta ko na siya, mga abot panahon nga. Kung nga mo, utas ko sa hay. Ano yung ipit ko sa suko na ginawa. Aba po nila kong nung, dahil kalapit ako sa makulbaan. Kulbaan. Sahay lang na. Singot ugar na. Bisa kita x-ray pa na ninyo, patsikin mo ng heart na normal beating na. Kulbaan mo dito. Ito dahil nga ano, labi naglabi ko sa mga tuga. Wala na, gudig-dig-dig. Kulbaan lagi. Ako, kampon ba? Ay, magkuhan lang siya ba? Paano na, patsikat na yan. Ngayon lang kaya. Mag-sign na rin yan. Ano si matuga. Ang dugo nung lalag, ang dugo natulog naman God. Ah, normal man. Nabayad by 50. Sit up. X-ray pila. Napalit ito ka vitamins. Dagang ka ba inagawa sa mga resita? Bigla na followers ko. Sa Mga YouTube, Facebook. vlog mo. Sa YouTube, gamay pa. Mga kuhan siya, hapit na sa mag 3,000. YouTube. Bukat ka ng YouTube eh. Yang kuhan ako, anak ko account sa Facebook. Gagay gunitan. Kada cellphone, bagong Facebook. Wala ko mong stick to one ba? Kaya ako, gusto na ko matag cellphone dahil lain. Eh para mo share ba matag cellphone mo, nakajapas ka. Wala na lang ko anong nakakwarta dito ako sa kwan. Nakuha, pag kada cellphone, makashare na, lain mag-friend. Ano ba? Nagag-sharing. Nakakibag ko nung atong tradisyon naman ako, i-focus naman. Kung wala naman ko ka-focus, sharing na lang. Share sa akong kwan, hilot. Ito ba na?